Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos ang maabig, morning langulad balang sinansakay. Wadjala so programan pitalaran niya tatang tanagagik malapod sa yon oras yang kadalas 9 nakabasan. Agunatan na Huwebes. Petsa 26 da bulan na Pebrero 2026. Yada aspeto technical engineer Nexon Dakal. Nakalop na kantabay amigo RJ Jimenez at your service always. Para dasara impormasyon, balita nagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan. Kana saray pangibusngaw na matuan liknaay balay. Pigaran na og giplabat la Engineer Nexon. At nitan la subulan ng Marso. Petsa 26 natan, 27 na buwas, Sabado 28. Hanggat 28 tilabat, tanto At agaw na simba, petsa 1 la, da bulan na Marso. Birthday la na paring Jerry C. Morning, Jerry C. Tuloy so gagawin niya panderengal na isisi da sa confirmation of charges sa tatang tanagagik. Da sa dati na presidente tayo. Si presidente Rodrigo Roa Duterte. Batantita ng nagugunuyan. So kasi reaksyon yun sa atan na tatang tanagagik. Manupag kasi awad man, so dati na presidente tayo dahig. Kaya kasi so agunggunan na sa kaya presidente yan ang porsigiya urapon sa droga. Da bansan Pilipinas, billion of pesos islam. So ako limbaw asabat da, tanaral. Nasar autoridad di tanod Valenzuela. Anto, pimawin lamat. So, operasyon na saya, ay nako. Akatulong kasi susatay war on drugs. So, kwanto may kumpare ka, Engineer Nixon. Wala ray biktima, mas dakil balit sa tulungan. Sige, liknaan nyo, pasabiyo pa na magline na sayang programa. Text line tayo, 0945-183-4352. Narata na so singbatan na tatang tanagagik. May mag-goodbye, may i-welcome. Ano to? Mamaya, kuya kasi. Paspasan la so pampapakabap mo. Nasaray mana kandidato barangay nako Araya para da iskay dana jada saya pagkakapitan. Karakapan to Engineer Nixon ang gana talo ka si tawag dalat si kapitan nung kandidato kan kapitan nagawad no kumandidato kan kagawad. Musamay kapitan mo, Engineer Nixon.
Ay. Naupot lamat, so aw-aw. Aron nira na impormasyon na balita. Dapat na maglan na sa programa tayo. Masakbay ni panag-politika kung ano natapang nga babae. Mag-trabaho muna tayo. Kwanto? Sumpalan niya laray papawairan na liknaan dasatay nayarin kandidato na sa administrasyon si dating Vice President Leni Robredo, pero si kwanto kula kabay. Pero ang tamlaratan Engineer Nixon na dagabay natan gabay danabuas. May mga estratehiyang ganon. Kinukuha lang ang pulso ng taong bayan. Kunwari pinilit, kinuyong. Yan sige la. Hindi ko kayo mapaindihan eh. Hindi ko mapaindihan ng taong bayan. May idol ko balot sa alagaron to no. Kuro yun si Kato na dating presidente o si Tagamton Vice President. Then I will run kwanto mas. Ay socialist. Sa pagdiriwang ng EDSA kahapon, yung anibersaryo ng EDSA Revolution. Yung tanong natin kung talagang nakalpas na tayo sa kahirapan after that, tatang tanagagik. Marami ho yung nagbigay ng liknaan. May sakay si Kwanto Engineer Nixon, mas lalong lumala ay socialist. Ay nako. Siyempre, dyan nalilik na danatan ay sitwasyon na saya so ilalaknab na korupsyon tatang tanagagik. Pero may bangayan na si Senador Pampilo Ping Lacson tan si Senador Marcoleta. Naglara man babagaan at salita. Alam mo kung anong ginawa ngayon, Engineer Nixon, dinaan na lang sa liham. Wow! Parang yung programa ko yan noon Liham, Musika at Pag-ibig. Gaano ka karomantiko, subukan ng mapatunayan. Oy! Maalala ko, Engineer Nixon. Pero, true ano na lang, note, liham na lang. Sila nagsasagutan ngayon. Yan yung issue sa West Philippine Sea. O sige, maganda pa yan at nang hindi kayo maubusan ng boses. Morning sa mga nakikinig, magang nakikinig dyan sa Lingayen Public Market. Bayan naming Lingayen. Morning. Kaya sabak kong kabaluyan ko, takani anong nga, di madopisina nun mayor, kwanto, mantutupit. May dati na amigo, ki official ditan. Bale, maganda naman yung ginagawa ni mayor natin, ko ako. Lalo na yung kanyang desisyon na ay pamahagi sa lahat ng pamilya yung 40 million pesos na galing sa Malacanang. Desisyon ni Mayora yun. Ilapag, sana all. Hindi ka mapapasana all. Amin na makawat kuang kumat. Ganda naman yung kanyang mga ginagawa. Bagamat hindi mahilig sa nature na niya yan. Yun na yung kanyang kaugalian. Hindi mahilig sa publicity. Wala kang mabasang ano niya eh. Yung mga istorya. Sino kayang MIO ngayon dyan sa Lingayen? Yung dating MIO, si Madam May Biray, nasa tourism na. No, kaya naghahanda na ang bayan ng Lingayen sa nalalapit na bagoong festival. Yan.
Sa Marso yun kung nagkakamali. Bagoong Festival dahil ang talagang produkto na kilalang kilala sa bayan namin, Engineer Nixon, yung pong pagawaan ng bagoong dyan sa barangay namin, dun sa kalye namin. Lakad mad bungko, Engineer Nixon, no say siplog na dagom at rapid ilog ay nasungyap mo so balingit na bagoong, balingit pa so bagoong. Lalo la no nababaliw. So siguro naghahanda na ang bayan ng Lingayen sa Bagoong Festival. Pero siyempre, mauna pa ang Pandan Festival. Mauna pa ba o ang Bagoong? Sige. Mga ano na ngayon, ang pag summertime, talagang yan na yung selebrasyon ng mga produkto na kilalang kilala sa mga bayan-bayan. Siyempre, dito sa lungsod ng Dagupan, ito pong Bangus Festival. Yan. Okay, paningbat na saray issue, reaksyon na i-text yung labat. I-sinyod sa text line tayo, 0945-1834352. O dyan, Facebook page tayo, Tatang Tanagagik. At saratan, so, pilitin kong basan, tani, medyo kurarat ni Engineer Nixon, di bale, after my program, diretso na tayo. Sa pagpapatambal, pag-opera, mga Tatang Tanagagik. So, asensya daisat, no, agko nabasan tampol, iratay, message yo, pero no kasumpal na programa babasa ang kuratan danilugay ta kayo natan, ganun po yun. So umpal tayo dasare karo manira na impormasyon na balita kasumpalan na pigaran makanan paymano manalapod saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong.
The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy ang programa na Liknaay Balay. Alas 8:08 lad kabusan. Yung mga nag-aapura na pumasok, dahan-dahan lang. Sa pagmamaneho sa aksidente kakirim. Drive safely, arrive home alive. Katutan, so nanay walad nunot ko, no man mamanihuak. Kaya jaduntan at may malwar ka, mamaneho, no paspas ka, kaskasero, ay, nako. Singgar, so aksidente. Medyo atrasado ta, Engineer Nexon, ando ko'y may tinumbuktan, ay nako. Talagang ganyan, may libing eh. Morning sa mga nakikinig dyan po sa bayan ng Sual, Pangasinan. Yan sa may Cabalitian Island. Yung mga nag-alaga ng bangus, mga inalaga ang bangus. Ang daming pala dyan, mga fish cages, bawat isang fish cage, parang daming bangus na pinapalaki. Ayan naman, may permit naman ang mga yan. Yung kamag-anak ko, may dala siyang Engineer Nexon transistor radio. Alam mo yung to, ginagamit ko ngayon. Nandun sila sa Tao. Alam mo yung Tao, pag Tao, Kuandad Pangasinan, yun po yung nasa yung malalim na parte ka na ng dagat, may Rawikalad Pangpang. Yun yung Tao. Walad Tao. Yun po yung ating mga kababayan na lumalaban ng patas. Mantratrabahura, mampapakaniray bangus, walay sweldo da bulanan. Ganun po yun.
So, good morning. Pagka nagbigay ng bangus, ay may balbalog, ya bangus. Akoy, manilulak. No ikalot noon, ter sa may tabato dagas, ay age, panangan badong. So, good morning si Kainsan, ditanod Cabalitian Island. Lagi daw nakikinig. At lalo na pagka mga musika, nako, gusto niya. Ang galing mo daw, Engineer Nixon, na pumili ng mga music. Yan sa Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Oh, kilalang kilala na si kaibigang Liward Kaburaw. Talagang matunog na yung pangalan mo dyan, Liward. Dyan sa Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Dahil siyempre marami hong humikayat kay Liward Kaburaw na tumakbong barangay kapitan, yan, chairman ng Barangay Kawayan dyan sa Sual, Pangasinan. So kasi nakita nila yung kanyang pagpupursige na ipaglaban ang katotohanan, ipaglaban ang karapatan ng kanyang mga kabarangay. Minsan na nga yung pinagtanggol yung kanyang mga kabarangay, lalo na sa mga reklamo patungkol sa manukan, mga ganun ba. Dahil alam naman niya ang batas, alam niya ang lay at atang tanagagik. Iyan yung mga dapat na iluklok sa posisyon, yung mga alam nila yung batas at nagtatanggol sa karapatan ng kanyang mga kabarangay. So, kaya pala hindi na ako magtataka, amigon na Liward Kaburaw, yasikay tutok duldadta na da Barangay Kawayan. Ay, magmaliw ya kapitan, yan. Kasi may mga tatakbo na dahil siguro may mga interest din na pinoprotektahan, pero tignan natin yung mga tatakbo na ang unang isa sa isip yung pong kapakanan ng mga pagsisilbihan. Yung magsisilbi, hindi yung pagsisilbihan, iba yung magsisilbi sa pagsisilbihan. So matunog na yung pangalan mo dyan, amigon Liward Kaburaw. Yada Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Yan, sa mga taga Barangay Kapantulan. Yan, good morning. Kahapon natalakay po natin yung selebrasyon nga ng EDSA Revolution, that was 1986. At 40 years na yung lumipas, Engineer Nixon. So, ilang taon ka noon nung EDSA? Ngayon 58 na ako. So, I was then 18 years old. Nung nagkaroon po tayo ng people power, nagkaisa ang bawat Pilipino para makamtan natin ang kalayaan laban sa diktador. Yun ang kanilang sinasabi. Yun ang pinaglaban ng ating mga kababayan diyan sa kahabaan ng EDSA. Ang pangalan noon pala ay Highway 54. Kaya pala sa bingo, pagka lumabas yung 54 na numero, yung sinasabi nila EDSA. Pangalan pala dyan noon ay Highway 54. Dyan po yung makasaysayang lugar, lalo na dyan sa EDSA Shrine ng magkapit bisig, magkapit kamay ang mga Pilipino para nga patalsikin ang sinasabing diktador at that time. Ang tanong naman natin kahapon, kung talagang nakamtan na natin ang tunay na kalayaan laban sa kahirapan. Marami ho yung nabasa nating
silabas ng kanilang liknaan na hindi pa daw lalo daw lumala. Ay nako. Dahil hanggang ngayon marami pang mga mahihirap nating kababayan. Naalala ko tuloy, kanya-kanya ding pag may nanunungkulan, kanya-kanya ding mga programa di gobyerno, kanya-kanya ding mga slogan, mga ganun. Sino ba yung kaya nanalo nga si Pangulong Erap dahil yung kanyang sinasabi na Erap para sa mahihirap. Ang katunggalin niya noon, ito pong ating pinakamamahal na congressman ng 4th District, ang ating yumaong si House Speaker Manong Joe. Siya yung nakatapat noon ni Pangulong Erap nung kumandidato itong presidente after ni Kalugaran, Kaluyagan, Pangasinan, Natang Kalabat, Agbicalayc-Banan, si the late President Fidel Valdez Ramos. Nung magtatapos na yung kanyang termino bilang presidente, ang kandidato ng administrasyon, ito pong ating si Manong Joe. Pero nga nanalo nga si Pangulong Erap at that time kasi yung kanyang slogan, Erap para sa mahihirap. Walang kumpare, walang kaibigan, mga ganun ba? Pero hindi rin nagtagal ang kanyang termino, dahil sa isyong politikal. Yun nga, napatalsik din siya. Yan yung second EDSA, Ay, nako. Yung panahon naman na sumunod sa kanya, ito si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sinubukan din. May mga kodita, pero hindi rin nagtagumpay hanggang sa sumunod si Pangulong Noynoy. Dahil sa pagkamatay ni dating Presidente Cory Aquino, palapit ng eleksyon ang matunog na kandidato noon ng Liberal Party. Ito pong si dating Senador Mar Rojas, pero dahil sa sympathy namatay yung mother. Ang naging matunog na malakas na kandidato itong si Noynoy. Pero wala rin di rin naiangat sa kahirapan ng ating mga kababayan. Yung ngang si Presidente Arroyo noon, malala ko lang, Jenner Nixon, meron pa nga tatlong batay. Jomar, sino yung isa? Jason, sino yung isa? Na nagpaagos daw ng bangkang papel. Na ang bangkang papel na yon may sulat, kanya-kanya ring istorya. Tapos asa da di manad Ilog Pasig, abasa da di manad Malacanang. Ang kanilang kailingan, pagkain sa hapag kainan, di ba? Na-aksyonan ba yon? Then after that si Presidente Noynoy, yung pinagbawal ang wangwang. Di ba? Tapos Pangulong Duterte, yung war on drugs. Hanggang sa bumalik ngayon ang Marcos, So yung pagdiriwang ng EDSA kahapon, ang sinisimbolo at pinapaiwatig yung pagkamit ng kalayaan nagkaisang bawat Pilipino. Ngayon, tanong, mangat na ba tayo? Yun. Yung makakasagot niyan. Sabi nga ng isang nag-react, paano tayo aangat, Idol RJ, kung patuloy pa rin ang korupsyon? Yan.
Yun ang dapat na pigilan. Yan yung dapat na putulin. Yan. Sabi nga ng isa pa na nag-react kahapon hanggat gumagastos daw ng napakalaking pera yung mga kandidato, hindi mo maiwasan ang korupsyon. Tama naman. Tama naman si paring Benji doon. Benji yung pangalan niyang nilagay niya Tama naman si paring Benji dahil pagka gagastos ka talagang anong gagawin mo? Kwentahin mo nga, Engineer Nixon, yung sweldo ng isang politiko na walang business. Ay nako, walang negosyo. Sige nga, at kung magpamudmud ng pera sa kanyang mga kababayan ni wagas, para lang mapanatili niya yung kanyang bango. Dahil alam mo naman yung mga tao, pagka nabigyan mo sila yan ng pera, mabango ka. Ganun po yun. Di ba? So, kwentahin mo nga yung magkano ba ang sweldo ng isang mayor? Kung ang vice mayor, 100, kung ang councilor sa isang bayan, 100,000 na. Palagay mo, 150 ka mo na. Tapos times 12, ilan yan? Siguro 1 point something million din, pero pagka gumastos, nako, wala namang may pakitang negosyo. Buti pa yung kilala namin ni paring Alex Tulaw, di ba? Kahit na pagka pinuntahan mo yun, talagang hindi ka uuwing luhaan, di ba, paring Alex? Yung kaibigan natin na opisyal, talagang konting lang at kanyang mga kababayan talagang nasa kanyang clutch bag, paring Alex, di ba? Yung binibigay sa kanyang mga kababayan, humingi ng tulong. Pero hindi mo masisisi yun. Talagang maraming pera yun. Dahil mayroon siyang hanap buhay, mayroon siyang business. Yung kanyang construction business, di ba? So mayroong pinagugutan, mayroong pinanggagalingan. Yung kanyang pera, ganun po yun. Pero yung walang business, sige nga. Yung walang negosyo na legal, saan kumukuha ng pera? Baka yung pera galing sa illegal, ganun yun. Kaya makikita mo naman Hindi ka naman bulag-tulok na titingnan yung kapasidad ng isang nakaupo kung makapagbibigay nga ba siya ng maraming tulong pera na sarili niya. Di ba? Tingnan mo kung saan kinukuha. Kung walang negosyo, walang legal na negosyo, baka galing sa illegal. Yun ang isipin ng tao. Kaya kung minsan tama naman yung nag-react alam mo yung isang reaksyon kahapon, liknaan, nung nabasa natin after our program. Sinabi niya na hanggat kumukuha ng pakurong yung tao daw, mananatili yung mga politikong pulpul. Sabi pa nga niya, pulpul yung pagka-describe Sabi ko naman, iba yung pulpul, iba yung gahaman, iba yung kurakot. Dahil yung politikong pulpul, wala akong dito binabanggit kinokomentaryohan ko lang yung reaksyon. Pagka pulpul kamo kasi, yan yung walang laman ng utak. Ay nako, saring reaksyon ng natanggap natin buhat na kahapon. Anong tinalakay natin ang katanungan na kung talagang nakamtan na nga natin ang tunay na kalayaan sa kahirapan, tunay na kalayaan sa korupsyon sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Kailan kaya? Siguro pag sabi naman nung isa pala, Engineer Nixon, malala ko, subukan daw naman natin yung mga hindi dating mga kilalang politiko. Tulad daw ni noon, nabalikan niya, siguro matanda na yun.
Sabi niya, ibalik natin ang panahon ni dating Presidente Ramon Magsaysay, sabi niya. So, siyempre, pagka tulad namin ni Engineer Nixon na hindi na namin naabutan yung kanyang pamamahala, nagdedepende na lang kami sa aming mga nababasa about Ramon Magsaysay. Siya yung presidente na namatay nung nag-crash yung kanyang eroplanong sinasakyan. Yun daw makamasa. Sabi nung nag-react, sana makahanap daw tayo ng isang presidente na katulad ni Ramon Magsaysay na nakikisalamuha pati sa mga nasa laylayan, sabi niya. Sabi ko naman, meron ng isang kandidato na parang nagamit niya yung terminong laylayan. Kapag nagsasalita, iabot natin ang ating serbisyo para umangat naman ang ating mga kababayan na nasa laylayan, sabi niya. Pagka mahirap, ang terminong kanyang ginamit, laylayan. At kung sino yung politiko na naringgan ko ng salitang laylayan, ito pong si Mayor Naga City Mayor Lini Robredo. Yan. So, kung minsan pagka usaping politika na talagang nagagamit at palaging nababanggit yung kapakanan ng mga nasa laylayan. Yan. Para sa ating mga mahihirap na kababayan. Pero sabi kanina ni narinig ko si atapang babae, si Manang Claire, sabi niya maaga kayong namumulitika. Magtrabaho muna tayo, pati yung pakikipagkita, pagbibigay-pugay kay Pacquiao, ginagawa daw issue. Pati yung pagpunta ni PBBM dyan sa Naga City. At syempre, nandyan si Vice President Lini Robredo. Politika na raw ang kanyang pinuntahan doon. Ang talaga namang pinuntahan, yung Oplan kontrabaha, mga proyekto na talagang susuportahan ng pamahalaan dyan sa Naga City. Magtrabaho muna daw tayo. Isa ngayon si Presidente BBM papuntang Cebu. Baka nandyan na siya. So, tignan nyo ang Presidente, sabi niya. Anumang mga issue na pinupukol sa kanya, hindi yan sagabal para sa pagganap ng kanyang tungkulin. Yan naman ang pagkasabi bilang Presidente ng bansang Pilipinas. Sino kayang pwede? Kung alisin natin sa listahan yung mga kilalang politiko, mga anak ng presidente, dating presidente, kamag-anak ng mga naging presidente, sino kaya? Sige, text nyo ulit. Sa ating text line, 0945-183-4253. At ayan ating babasahin. At hopefully, baka bukas, mabasa na natin direkta. Okay, magpapatuloy po tayo sa ating palatuntunang Liknay Balay. Kayo po ang bida dito, yung mga reaksyon po ninyo, yung mga suggestion po ninyo. Yun po yung ating binibigyang daan sa mga napapanahong issue. So, feel free na connect lang kayo, mag-text sa ating text line, sa ating Facebook at sa YouTube. Yan, ating bibigyang daan yung mga liknaan po ninyo. Magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang malagang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito.
Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium, March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium, Coronation Night, 8 p.m. At Mapandan Auditorium, Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market, March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy, Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium, March 20. Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21. Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, March 22. Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. At Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang ipatuloy na Liknay Balay, alas 8:35 la, Ed Cabosan. Siyempre, kalaba, kantabe ni amigo yo RJ Jimenez at your service always.
Dan Jad Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Morning ni Saray dumarungal tayo. Madam Ima Lipyong, good morning. Salamat saya nainay pangantabay sayan programa Liknaay Balay. Alvin Sandoval na barangay Pututan, Binmalay. Kap Alvin, good morning. Si Insan Ray, na Philip Tigno, di tanad Caloocan. Insan, how are you? Enjoy life na, ano dahil retired ka na. At syempre, mga tagapagkinig natin dyan sa Kalasyaw, Pangasinan. Eco Family dyan sa Lungos. At kay Kap, sino na yun? Nalimutan pangalan mo, Kap. Okay. Kapag kapi tayo. Thank you, Kay Councilor Elias Villanueva, good morning. Thank you sa tulong. At dito sa lungsod ng Dagupan, sa mga kababayan natin na talagang nakikita yung porsigidong aksyon ni Mayor Belen Fernandez para matugunan ng pangangailangan ng bawat sektor dito sa lungsod ng Dagupan. At sabi nga nila maganda at may programa na kanilang napapanood. At doon daw ano na yung pamagat nun? Bantay Dagupan ba na doon ipinaparating yung mga hinaing na kailangang aksyonan ng city government sa pamumuno ni Mayor Belen Fernandez. Morning din sa ating mga kabaro. Kay Madam Ilet, good morning. Kay Madam Eva, thank you Thank you sa tulong ninyo. Yan. At syempre sa ating butihing congresswoman ng 4th District, Manay Gina. Bro, si Ateng. Good morning, Ating Jepsy. Thank you, At kay Mayor Carl Christian Vega na talagang walang sawang tumutulong sa mga nangangailangan. Good morning, Mayor. Sa ating mga kababayan dyan sa Manawag, sa Baritaw, yung nakikinig dyan, good morning. At syempre sa kanilang Mayor, Mayor Ming Rosario, good morning. Na nakapanayam natin patungkol sa issue ng sewerage treatment plan ng bagong palengke. Hindi raw yan makakasagabal o makakantala sa pagbubukas ng palengke. Yan. Morning, Mayor Ming, thank you sa tulong. At kay board member Jerry Rosario ng 4th District ng ating lalawigan, thank you din. Si Mano, good morning. Nasa seminar sila ngayon. Mano Hermano. Si Kap Hiram Hidalgo, Liga President ng Lingayen. Good morning. Yada say pampatuloy at ating tanagagik. Nasaray issue, balita. Dasay programa tayon Liknaay Balay. At sa Tanso Marakep Yagagala. Good morning, ditana da Barangay Golden, Soriano family. Ngunang Kulawari, Bayaw Rumi, thank you At Pandurangal, gabay mo, may kada simba, okay, open, jada istasyon. Para da sika, Bayaw Rumi. Saya
balay na Mapandan at mansilibara na sa tayo Pandan na Festival at bulan na Marso. At sa kuya, actually, amin niya intaryan na aktibidad dita, Engineer Nixon, pamalikot, saray kabalian, saray bibisitas, yaon dagot, dita na balay na Mapandan. Pero saya katawag imanod sa isikatayo, at sa tayo sa kuya aktibidad ya gagawin kada agaw na Mapandan o yay Pandan na Festival tatong tanagagik o piyesta na Mapandan at sa tayo gagawin dan beauty contest sa tatong tanagagik eda panamaglay na samay pangipawala na pundo ya satan at saya prostitutan at makanakana pinablimiran dumrungaw ditanad bali na Mapandan yung kana at saya umbalay nunabitlat ilabat at sara may imuna may nalmuan na sa tay Mrs. International Beauty Pageant ya talagang very cooperative, biray kabaluyan dan walag bitao, tananununong da susamay pansusumpalan. Nasatay kwarta ya na ipapawala da satay beauty contest, popularity at atong tanagagik, at walay gunggo na to. Singa satay palabas, iran Miss International Beauty Pageant, ang aliwir ay ambulansya. Pero natan natatong tanagagik at say proceed nasamay na almon kwarta tatong tanagagik sa tay Miss Mapandan International yung baga subagom kapaborito Nixon talapod may gagala natan at talagang napapanahon at napaka-importante. Ano po yun? Yung pong pagpapatayo ng dialysis center, sariling dialysis center ng bayan ng Mapandan. Yun yung ating napag-alaman kay Mayor Carl Christian Vega na paggagasusan ng proceeds nitong Miss International o Mrs. International pageant dyan po sa bayan ng Mapandan. Na ayon kay Mayor Carl Christian Vega, parang number 3 na tayo ng lawigan ng Pangasinan na may pinaka maraming dialysis patient, yung pong mga pasyente na kailangan magpa-dialysis, yung pong mga may kidney failure. Alam mo naman, pagka-dialysis, yun po yung lumilinis yung trabaho ng kidney natin, na lumilinis sa dugo natin, yun na po yung tatrabahuin ng isang dialysis machine, yun po yun. At ang kabutihan po nito na napag-alaman pa natin yung pong lute na pagtatayuhan ng dialysis center na yan ay pag-aari po ng pamilya Vega. Good morning, Sir John. I-donate po. I-donate po yung lupa na yan para magkaroon sila ng sariling dialysis center na makikater po yung kanilang mga kababayan na nagpapadialysis. Dahil sa ngayon ang sistema ang ginagawa nila dyan, kaya nga napaka-useful po nung mga dinistribute na mga barangay patrol o kaya mga bihikulo sa iba't ibang barangay, dahil malaking tulong po yun.
sa pagpapadala ng Pangilongganan na sa may pasyente ay mampadialysis. Yun po yun. Pero ang gusto ni Mayor Carl Christian Vega, pasyente ka na nga, ay dadalhin ka pa sa malayo na dialysis center, talagang wala lang lilignan mo, nalitog-litog ka ni, o dino arawin kapiano asinger la, ay pangawitan na sa ratay kabaluyan, itana da bale na mapandan niya mang kaukulan na sa serbisyo na sa ratay dialysis machine. So, marakap. Talagang importante gawaan panggastusan na sa kaya LGU at atong tananggagik. So, balag ya tulong. So, satay iter na saray kabaloyan, di tane da balay na mapandan niya, wala da biktao. Kaya gawin sasawan mga wait na tulong dyan po sa kanilang sinilangang bayan. Sabi ko nga sana all lahat ng bayan ganyan na nagkakaisa yung mga kababayang apusugan sa isang bayan na naninirahan na sa biktao na hindi pagkait yung kanilang tulong para sa kanilang mga kababayan. Yung na-extend nila yung kanilang kamay para makapag-abot ng tulong. Yun yung mga nunutan muratan niya gagawin na saray kabaluyan datan niya biktao. Sana mapasasana ulka na lang. Sana lahat ng bayan ganyan. Pero sabi naman ng nakapanayam po natin, kaya nga ginagawa daw ng mga iba't ibang asosasyon abroad yung ganyang gawain dahil sa kanilang tiwala sa panunungkulan at pamamahala ng nakaupong mayor dyan sa bayan ng Mapandan na si Mayor Carl Christian Vega. O nga naman, di ba, Engineer Nixon? Nakikita mo ang yung mayor na talagang pursigido na nagbibigay ng tulong, hindi ka mangingiming magambag, di ba? Dahil yung ibibigay mo ay mayroon pong pupuntahan. Mayroon pong kahihinatnan, mayroon pong mangyayaring magandang proyekto. Kaya hindi sila nagdadalawang isip na ipagpatuloy yung mga ganyang gawain. Alam po ninyo, hindi naman sa inaangad na maging win, hindi yung proceeds. Ika nga, yun yung importante. Pero mas bilib tayo sa angkan Pamilya Vega dahil handa silang mag-donate ng kanilang lupa para sa purpose na yan na pagkakaroon ng sariling dialysis center ng kanilang bayang Mapandan. So, maganda po yan nahangarin, dikain, na gustong gawin dyan po sa bayan ng Mapandan. Isa po yan sa mga naririnig nating mga activities na mangyayari yung Mrs. International, Mrs. Mapandan International. Kaya ako nabanggit dahil yung proceeds nga talagang kapangipakinabang at napapanahon. Dahil sa ngayon pabata ng pabata po, hindi lang matatanda. Yung nagkakaroon ng kidney failure dahil sa mataas na asukal. Yan po yung unang sanhin yan yung mataas na asukal sa dugo. Ay nako. Kaya ingat-ingat at maging mapangmasid din tayo sa ating mga kinakain.
Para sa ganun hindi po tayo madapuan ng mga ganitong sakit. Yung kilala ko, Engineer Nixon, alam mo, iba naman yung kanyang pananaw. Tumawa nga siya nandun kami kahapon sa isang place na nagmi-meeting. Nung pagdating niya, kilala mo matatawa ka siguro pag nakikinig ka ngayon na amigo, may kwento ko lang. Sabi niya nagpa-check up. Dahil yung kanyang katawan talagang okay. Sabi nga niya dahil nung nag-order ako, ito babahagi ko lang, Engineer Nixon. Alam mo na, low carb tayo. Kaya ang in-order ko yung no rice. Tapos nabanggit niya na nagpa-check up ako, sabi niya. Maraming parang hindi na yung bawal. In short, may mga bawal akong kainin. So ang solusyon ko doon, sabi niya, dahil maraming bawal na pinagbawal yung doktor ko, sabi naman ng isang ka-meeting namin, so hindi ka na rin magra-rice tulad ni RJ, sabing gano'n. Hindi, sabi niya. Dahil yung doktor, maraming bawal, pinagbawal, magpapalit ako ng doktor, sabi niya. Ay, nako! Pero joke lang niya yun siguro. Para daw hindi siya majita. Magpapalit daw siya ng doktor. Pero pera biro, kung ano yung payo ng doktor, may sundin natin. Ba't ka pa nagpa-check up, diba, Engineer Nixon? Kung hindi mo rin lang susundin, ganun po yun. Kaya maging tayo, payong kapatid. Base sa aking experience yan. Dahil yung mga sakit naman na dumadapo sa atin, meron pong yan sa bagong natin na teknolohiya natin ngayon. Yung mga research sa mga gamot-gamot, talagang meron na silang mga nagagawa na gamot sa lahat ng sakit. Ano po? Pero ang pinaka-importanting gamot para sa mga sakit na dinaramdam natin yung pong disiplina sa sarili. Kung anong bawal, bawal. Kasi naalala ko lang, kasi sabi niya ayaw niyang mag-dieta kakainin pa rin daw niya ang mga pinagbawal. Kaya ang gagawin daw niya, Engineer Nixon, magpapalit ng doktor nako. So, disiplina lang sa sarili para umaba pa ang buhay. At pinaka-importante pala, enjoy life. Dahil ang unang nagpapalala sa ating mga sakit-sakit sa katawan, yung pong palaging stress yan. Pero ang pinakamasakit, hindi yung physical na pagod, ang nakaka-apekto talaga ay yung mental stress yan. Ay, good morning sa mga nakikinig dyan sa Bugalyon, Pangasinan. Kumusta na kayo? Dyan sa may Salumage, hindi natin nakakaligtaang batiin ang ating mga tagapakinig dyan. Dahil palagi silang nakikinig. Lalo na ngayon, Engineer Nixon, na lumakas daw ang ating signal yan. Sa mga kaibigan natin dyan sa Sempelco, kay Manager Rod Corpus, good morning sir, thank you. At sa lahat ng mga kaibigan natin na tumulong para sa ating haraping operasyon today, thank you. Ito, pahabol na reaksyon na basahin ko lang. Batiin mo kami insan dito sa Las Vegas. Wow! Okay, thank you for watching mga relatives natin dyan sa Las Vegas.
Nandyan si na Lornsky, good morning. Kay Pateng at kay John G. Diyan sa Las Vegas. Si Insan, si classmate Merna Silan, nanonood dyan sa YouTube. Yan. Good morning at sa Facebook pala. Diyan sa may Canada. Kay Maribik ng New York, good morning. How are you na? Yan. At sa lahat na ng mga tagapakinig natin na sumusubaybay sa ating palatuntunan. Wala na po tayong sapat na oras. Sa ating palatuntunang Likna ay Balay. Kalaranan Sublaya Programan SBM. Then kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Jadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Akalo pakantabayo amigo yo RJ Bera Jimenez at your service always Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM.